guys, so today is June 9, 2019 and it's on a Sunday. So today is the birthday of our favorite doctor, Dr. Mary. Happy birthday, Doc. So later, may surprise tayo sa kanya. So, pakita namin sa inyo ang aming preparation. So, see you guys later. A few moments later. And I'm back. So, 9 PM na at kakauwi ko lang. At ako'y magagawa pa ng lasagna. So, sila Mel at Goldie bumabalik, bibili sila ng pizza and soft drinks. Nag-order na si Crisel ng roasted. Hiningal ba? Kakakit. Tapos, pinirehit ko na yung oven. And then after, tulong-tulong na lang kami sa pag-decorate pag ano. So, pakita ko sa inyo mamaya yung preparation namin. Nakuko na kanina yung filling ng lasagna. Kailangan natin ng bechamel sauce at saka nung mismong pasta and yung lagayan. So, prepare na tayo. Ayan na yung layer natin ng, ng lasagna and now lalagyan na natin ng mozzarella cheese. So ayan na, ilalagay natin siya ngayon sa ating oven. So ayan na yung decoration. Ba't kulang ng... Charot, akala ko lang ng age. Ito yung cake ni Doc. Tapos yung special Parang... May pantawag kayo kay Celine. Yung roasted pala. Baka din yung mag-video kayo kay Dr. Mary pagpasok. Parang nag-video. Hello, Philippines. Hello, world. Alis na dyan, Princess. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Dok, ba't nag-iyak ka na agad? Thank you. Tumatawag ako kay Kring, hindi sumasagot. Kaya Dr. Kring sasagot. Hello. Thank you. Blow ka muna, Dok. Blow pala ako. Sa yung kandidat. Okay. Thank you.
Welcome. Nandun pa yung ano. Yung ganyan din daw. Okay na. Chay. Pupuntahin mo, sir? Akala ko may mga Wow, thank you. Saan ka ito bukas? Charles. Thank you, thank you. Kasyo no, kasyo. Kasya. Thank you so much. Ito ka pa. Kasya. Mag-pink ka na lang kayo uniform. Palit tayo. Pwede rin.